Meron nag-comment Grabe. kahapon sa Air Asia Bini. Ang pakialam ko sa kanila, i-report nyo na yan. Kupal yan. Boxer yan eh. Sino? Yung Air Asia na, Air Asia, di ba yun yung ano? Hindi, yung Air Asia Bini. Basta yung Air Asia Bini na yun. Yung kumpal na Airbus Simulation, yung nag-spam ng kung ano-ano sa chat natin. Kala ko 9-11. Kahapon ang comment ng Air Gago. Asia Bini. Pati yung 99.5 Air Asia Bini. Ano to? What's this? Nako. Dude. Airbus Simulation. I'm calling you out, man. Bro, bakit? Bakit naman? Dude, you're spamming yung pati yung Bini na include mo pa dyan sa comments. Nako. Wag naman mang-spam ng mga Air Asia. Naku, wala tayong sponsor dyan ng Air Asia. Naku, makamano pa tayo. Ay, naku. I mean, nag-comment sa from Kayak, is that your family in the background? Ay, oh, yes. They're actually, naku, well, because I'm working sa sari-sari store, ay, naku, ito, ulit, that's your, answer to your question, Kayak. Thank you. Thank you sa pag-nood ng The Star Show. So, ay nako. Airbus, man. I don't want to be mad at you, brother. Jowa. Air Asia Bini 99.5, number 195.9. What? Jowa. Nako po, why? Nako. Ay, nako. I think, Gio. Oh, napapanood mo to, Gio. I think you will see this crap kasi ay nako. In-include niya, brother, yung Bini, brother. Oh. See this. May Bini talaga. Bini 'yon, oh. Bini. May Indonesia pa na Bini. Nako po. Kamatis. Ay, mga Rizalians. Oh. May nakita ako kanina sa live chat. Ano daw? Tingnan mo, Gio. Si Airbus Simulation nagsaspam sa YouTube na. Check mo yung studio. Wait lang. Naku po! Si Tero simulation na yun! Oh no! Nagsaspam Wait lang, meron tayong i-invite na yun. Matagal na tong informal member ng mga joggers. Walang iba kundi ang inyong